Ano? Kinakabahan ka? Kinakabahan ka? Ah? Kinakabahan ka? Hindi, yung nangangalay lang to. Yung si Tamay, oh. Tita Rosel at si Mama at si Mamita. Mamita, ayan. Si Angela, excited ng ano. So, dadali na doon si nanay sa ano, sa room. Okay. Excited si nanay, eh. Nanay, pink na pink ka na yan. Pink na pink si nanay, oh. Share na sila, oh. Ano silang pink? Pinasok niya na Mirna rin pala ang pangalan ng girl. Kapangalan mo yung guard eh, Mirna din. Ah? Yung guard kapangalan mo, Mirna din. Mirna? Pinasok na po doon yung ano nyo, yung mahal. Dinala na dun. Ano na? Dinala na yung pangalan mo dun. Tatawagan na lang po tayo. Ano yun? Oo, pala yun na. Dito. Hindi ko Pala. Titignan na ito sa ano, babarenahin. Wala na. Hindi na kita matuta. Pero to, tapos na tayo. Ito wala. Mga kabiyaya, mga kuwela, isang mapagpalang araw. May mabiyayang araw sa ating lahat. So yan, kasama ko sila nanay, Tita Rosel, Tita Maya at si Mama. Naantay namin sila Mamita, Nene. So inunahan na namin sila dito kasi nung nakaraan sila yung nauna, nahiya kami. Siyempre sila na nga yung ano, tapos sila pa yung mauuna dito sa amin. Kaya nga malapit na daw sila para sa check-up ni nanay. So siguro may pangalawang balik pa to kasi check-up pa lang eh. Susuriin pa lang yan kung ano mga dapat nilang gawin yan sa tenga, sa mata, tsaka kay Tita May. Pero sana nga ngayon na araw na to is magamot na nila yung katarata ni nanay sa mata. Saan ba hindi nakakita? Dito ata eh. Saan ba hindi nakakita, Nay? Dito? Saan yung hindi nakakita? Saan yung hindi nakakita? Kaliwa. Nakakaliwa niya. Kasi Tita May sa epilepsy. Si Tita Rosel sa, di ko alam. Si Mama sa sa update sa mga maritesan diyan. Yan. So antayin lang natin, guys. Antayin lang natin sila para ayun natin. Mega love shoutout sa lahat ng mga sponsor diyan, Mami Amalia, Mami Rena Baher, yan kay Madam, yan kay Mamita Nene and Madam, Mamita Nene and Madam ang tawag ko sa kanila. Tsaka sino pa ba? Yan kala Mami Sharma, Mami Marlene, Mami Daisy, Mami Raijo, Mami Charlene, Mami Daisy, sino pa ba? Mami Ruby, Mami Miho, dami. Mami Abing, yan. Hindi ko maano yung iba. Bahala na kayo dyan. Medyo nag-shoutout sa inyo lahat, no? So, antayin na lang natin sila para makapunta na tayo sa St. Luke. Antokin na naman ako doon kasi sobrang lamig doon. Sobrang lamig doon sa ospital na yun. Tsaka akala mo, condominium. Hindi mo mahalatang hindi mo... Ha? Parang mall lang. Hindi, parang kondo. Parang hotel siya. Parang hotel. Nakita ko kasi yung umpisa ng pasok yung ganda na. Parang hotel siya, no? Hindi mo mapag-aalata na ospital. Yan pala ako makakarating dun. St. Luke. Hindi ko pa alam yung kahit taga rito. O at least nakapasok tayo sa mamahaling ospital. Diba? Isa sa mga yan eh. Hindi ko alam kung siya yung pinakamahal na ospital dito sa Pilipinas. Nagkakalam ko kasi St. Luke's talaga yung pinakamahal eh. Na ospital. Naririnig eh. Nakalimutan ko. PGH. Asian Hospital. Hindi. Meron pa. Maganda yung pangalan niya. O baka Bank of Hospital. Nay? Ano na? Ano iniisip mo? Alam yun.
Papasalamat dahil ma-opera na mata ko. Akala ko ano iniisip mo eh. Hindi makalamat. Makakita na ako. Akala ko iniisip mo na naman yung utang mo dun eh. Utang? Oo. Siyempre. Sabi ko na nga ba eh. Day tayo dyan sa'yo, nanay. Sabi ko na nga ba eh. Kalimutan mo yung utang. Yung utang niya yung ano eh. Demanda ka. Yung utang may mga ano dyan eh. Yung tawag dito. Nakakabayad ako. Nakakabayad ka, nay? Ha? Bayad ka na. Di pa. Hindi pa. Tapos ng... Nakabayad daw yun. Sabayin dito. Baka nanay, baka mamaya kapag may hearing aid ka na, ganun ka pa rin ng ganun, ha? Siyempre hindi na. May narinig na ako. Nanay, baka Mamaya ganun ka pa rin ng ganun, naging manarisin mo na. pag malinaw na yung mata mo at malinaw na yung pandinig mo. Imbis na maaga kang naglilinis, maaga ka na makipagtismisan yan, ha? Ay, hindi ako mahilig doon, ha? Ako ba, nakita niyo, nakikita-chismisan din, trabaho. Iniinis ko si Maski nanay. na kalakal eh, madire ko, hindi ako didire. Basta may pagkakakitaan. Ito may mga damit. Nakita ko tinatapos, kinukuha ko, Oh. lalabang ko, Oh. pamimigay ko. Oo. Nakakatulong ka pa. Oo. Galing. Alin, ko lang meron, kapara ni Mama Mita. Gusto ko rin ganyan. Mama Mita. Eh, Yan, shoutout pa kay... Sino si Mama Mita? ay, ewan ko nga, sabi ni iba yun. Mamita, nene. Mamita, nene. Nene ang tawag mo sa akin. Mamita Nene. Yun. Gusto ko kaparodin niya. Kung ako'y may pagkakalo. Tsaka si Madam. Ha? Tsaka si Madam. Madam? Yun nga eh. Kaparal niya, gusto ko rin tumulong sa kapwa. Dahil, siyempre, alam ko ang wala. Ako, pagkaloob lang ako. Bago kukunin ni Lord, gusto ko makatulong din. Eh kung hindi lang ganito ang ano ko, gusto ko sumama sa inyo eh. Mamigay eh. Ikaw na lang pamigay namin, Nay. Ha? Ikaw na lang ipamigay namin. Wag. Wag. Ang Panginoon ako pa, kukuha sa akin. Hindi ka pa kukunin. Eh, mamaya. Hindi ka pa kukunin. Kaya nga, mamaya pamigay niyo ako. Magpapasaway ka pa. Baka ako naman sa akin. Sino Si mo? nanay, di mabiro. Kinuha I-enjoy mo. nyo pa yung malinaw na mata mo at saka pati yung pantinig. I-enjoy nyo pa yun. Ate, yung kinuha mo, o ano, pinawi sa'yo. Tama ko. Sa chairman, o kinuha sa'yo. Pero huwag mong daramdamin mo. Pag nakatulong ka naman, babayaan mo yung kumuha, siya magdadala. Ang Panginoon ang bahala sa kanya. Yun. Ganyan ang ano. Ako, mismo matanda naman. Wala na, tuloy-tuloy na si nanay. Ha? O, tignan mo ha. Malabo Yan, pa. ah. Ano yan Sabi ko tuloy-tuloy ka na. Tuloy-tuloy na yung sinasabi. Hindi ko maintindihan. O sige na, tuloy mo lang. Malinaw na yung mata niyan, saka yung tenga niyan. Pag malinaw na mata ko, at may Hanapin na natin pantinig, yan. ba, siyempre, unahin ko muna yung ano, kung meron akong pera. Kapitbahay nga natin. Mira, sinasabay ko, bakit Ayan ko na. binibigyan ko Napunta ng na sa kapitbahay, guys. Bibigyan ko. Napunta na sa Hindi, kapitbahay. siyempre, hindi ko matiis eh. Bibigyan ko. Parang kanila rin. Hindi mano, nakakatulong. Maski manghingi. Hindi ako nagdadamot, hindi ako maramot. Nabusan ako sa ngayon. Saka ako nangangaral. Pag mali, nangangaral ako tungkol sa Panginoon dahil pagpapalain ka. Huwag miskin na ikaw may nanira sa'yo, huwag mong daramdamin. Sa kanya mo itumbong. Siya bahala. Tama. Ayan na sila, ayan na sila. O, ayan na sila, ayan na sila. Asan? Ayan, oh. Ay, babuti kilala mo. Tama. Ba, bilis ni nanay ah. Hindi pa nga inaayos eh. Naayos pa yung bangko, nay. Excited yung kanina pa yan. Excited eh, oh. Iwan na nga kami niya kanina pa eh. Ano ba ito? Excited eh. Antayin nyo kasi muna. Kain ako. Excited si nanay. Excited na si nanay. Excited si nanay. At mo, nag-ipag-kiss-kiss Oo. Chinismis agad si na mamita. Oo. Chinismis agad si mamita, kakarating pa lang. Nandito na kami sa, sa loob ng looks. Si nanay. At si tita May. Ano? Kinakabahan ka? Kinakabahan ka? Ha? Kinakabahan ka? Hindi, yung nangangalay lang to. Yan, si Tamay, oh. Tita Rosel at si Mama at si Mamita. Mamita, ayan. Si Angela, excited ng ano. So, dadali na doon si nanay sa ano.
Sa room. Okay. Excited si nanay eh. Nanay. Pink na pink ka na ya. Pink na pink si nanay oh. Share na sila oh. Ano silang pink? Pinasok niya na Mir na rin pala ang pangalan ng girl. Kapangalan mo yung guard eh, Mirna din. Ah? Yung guard kapangalan mo, Mirna din. Pinasok na po din yung ano nyo, yung mga... Dinala na dun. Ano na? Dinala na yung pangalan mo dun. Tatawagan na lang po tayo. Ano yun? Operahin na. Dito ka. Hindi open pala. Titignan na ito sa ano, babarenahin. Wala na. Hindi na kita matuta. Pero ito, tapos ito wala. Tita May. Hindi naman ano yung... Si nanay excited eh. Operahan daw agad, titignan panghalang. Kumbaga sa ano... Titignan, check up pa lang siya. Dito ka. Titignan pa lang, gusto na agad pa-operahan yung mata. Tamay, okay ka lang? Ganyan lang naman siya tayo din. Umiinom ng ganyan siya. Diba? Iba talaga yung hospital sa mga private hospital na. Parang opisina ng pinuntahan siya. Akala mo hotel lang yung aray. Akala mo hotel lang yung ano eh, hotel yung pinuntahan natin. Akala mo condominium lang eh. Tapos ang tahimik, walang masyadong tao, walang pila. Yung elevator sumasabog. Ayaw na yung nakaramdam tayo sa Si mama kanina pang tulog. tulog ka? So yun, nandito kami ngayon sa Manila, hearing aid. Din sila Tita May. Sila Mamita. Hearing aid. Para sa hearing aid ni Nanay Mirna. Alright. So yung mga kabiyaya, bali yung nangyari, hindi po matutuloy ang hearing aid ni nanay kasi nga hindi naman kasi kami mga abuso, no, lalo sa pag tinutulungan kami. Yung nangyari kasi po ay umaabot siya ng 100k, dalawang tenga, dalawang hearing aid, 50,000, isang tenga kapag senior citizen pa. Kaya sabi namin hindi na namin siya palagyan. Sobrang laking pera na nun. Ang importante talaga yung sa mata. No, ayun, taste na lang si nanay. Pero pag may dumating na blessing sa akin at kaya ko naman yun, ba't hindi, diba? Kaso sa ngayon, di kakayanin yun. Bali yung ano na lang, laser na, yung lilinisin lang yung mata niya. Tsaka yung sa opera ng mata, hindi rin pwede. Kasi may edad na si nanay, hindi pwedeng gawin sa kanya kasi may edad na siya, no. Kaya yun, ito si nanay, oh. No, nay. No. Pagod na rin siya, pagod na rin kami lahat, sobra. Yan, mamaya na lang may sasabihin pa ako. Ano yung nakita mo ta? Pinakita ng doktor yung mata ni nanay. Yung daw isa, talagang tinapala na ng katarata. Yun, need talaga yun, operahan. Tapos yung isa niyang mata, dahil nakakakita naman, pinakita niya sa akin, kaya medyo malabo-labo na kasi may mga dumi. Pinakita niya sa akin, ang dami mga patsi-patsi. Yan yung ililaser. Yung sabi, pag eto ni-laser natin to, kung ano yung nakikita niya, mas lilinaw pa daw. Sabing ganon. Lalong liliwanag yung mata niya. Ay kaya sabi ko, sige po, sasabihin ko po dun sa... So yung kabilang mata ni nanay, wala na rin talaga? Yung kabilang mata ni nanay, may pag-asa, kaya lang ooperahan, yung nasabi. Wala na, hindi niya nakaya kasi yan. Andira kaya, basta yun nasabi ng doktor. Kaya sabi ko, sige po. Kasi matagal siyang ihiga Sabi, dyan eh. mag-decision kayo kung ano. Kasi Mata yan eh. sabi ko, sige po, kakausapin ko po muna yung nakita ko kasi ang dumi nga. Ang dami mga pati-pati puti-puti na parang may mga agiw-agiw. Tapos abang tumatagal pakalat ng pakalat, pandikit-dikit na. Gano'n siguro. Yung si nanay. Galing nga eh.
Tulog na si Si nanay. ano yung aircon na. Tulog na. Tsura ko nga dito. Tulog na ang nanay namin. Tulog na. Alright. Napagod yan, oh. Napagod. Yan, so Martes, ya. Biyernes naman si Tita May. So, salit-salitan. Sana nga lumabas na sila Tito Ding eh. Oo. Para si Tito Ding yung kasama eh. Kasama. Ang hirap pag walang may alam yung kasama. Hindi tawag dito. Mas may intindihan niya kasi. Eh kapag ako wala, ako diyan, laglag ako diyan eh. Yan oh. Si Mamita Nene yan, rin, pagod na. Pagod na kaming lahat. Ang sasakit na ng aming mga katawan. Kasi Mamita Nene, oh. Si Mama nandun, uminom na ng gamot, sakit daw ng ulo. So yung mga kabiyaya, oh, grabe yung gamot ni Tita May. So itong gamot niya, no, ilabas mo nga tita. Itong gamot ni Tita May is pang 2 months. Aabot siya ng 10,000 pesos. So kaya 1 month lang yung binili namin. Sobrang mahal. Tapos ito kay nanay. Magkano tong kay nanay? Mami? 200? 200. Ito talaga ang pinakamahal. Sa epilepsy. Sa epilepsy, yan. Yan. Umabot po na. Bali pang 1 month niya to. Bali nagkakaano po ng 1,000, 4,000 or 5,000. Nahati po yung ano namin. Nahati po yung dapat ang gusto ng doktor is pang 2 months. So hindi kaya 10,000. Kaya ang ginawa is kinalahati na lang. So ayan po yung kay Tita May sa kanya epilepsy. Ito naman kay nanay sa kanyang mata, no? Sa kanyang tenga pala. Sorry, sa kanyang tenga po ito. No, kasi medyo nagtutubig po yung tenga pero hindi naman po mabaho. So ito yung ilalagay. So yan, at ito maya uwi na rin po kami. Uwi na rin kami mga kabiyaya. So ayan na, pauwi na kami nila Tita May, ni Mama, Tita Rosella at ni Nanay. Yan, grabe ang mamahal ng ano nyo. Grabe, ang mamahal ng ano nyo, ang mamahal ng sakit nyo. Pag mayaman yung sakit nila, no? Kay Nanay, isang tenga 70,000, pag dalawa 100k ang hearing aid. 150k pag dalawa. Kay Tita May ang 2 months niyang gamot is nagkakahalaga ng 10,000. No, grabe. Pag mayamang sakit. Pangmayaman talaga. So, yun, buti na lang talaga nandito sila Buti na lang talaga pasalamat na lang talaga kami kila Mamita Nene and Madam na kahit yung pangkain namin, pang transpo, libre katulad nito. Tsaka libre din yung check-up, sila yung nagbabayad ng check-up nila nanay, nila Tita May, lahat ng check-up silang ang tawag dito nagbabayad. So kami, yan lang, support lang. Pati pagkain namin, sagot nila. Kaya thank you talaga kila Mamita Nene and Madam. Yan po, sila Mamita Nene and Madam. Yan, at pagod na rin kaya kasi nagsisakitan ulo namin lahat sa sobrang init. Tapos si nanay din po pala yung mata niya sa Martes. Ano ba yun? Rekta na ba yan? Laser? Martes? Di pa, ano pa lang yun? Schedule pa lang yun. Schedule pa lang. Aalamin kung kailan siya na-operahan. Oo. Bali, ano ba yung gagawin? Hahanapin lahat ng... Kukunin natin yung kung kailan siya na-operahan at saan siya na-operahan. Ba't na-operahan ba natin si nanay? Oo. So, hahanapin daw lahat yun. Kailangan maibigay ka agad yun, saka yung ayun, ano pa ba isa? Ayun din na. Para pagdating natin sa Martes, yun, desisyon na kung kailan ang kanyang balik para ma-operahan na. Ma-laser yung mata niya. Okay. Tapos si Tita May, Biyernes. May Biyernes. Oo.
So yun, no? At sana maging ano yung mga lakad. Yung email niya, Ay kung may pera lang ako nabibili ng hearing aid ni nanay, kaso di ko kaya yun, 100K. Saan nakukuha ganun? Yung gamot nga lang ni Tita May na 10,000 per 2 months. Mahirap-hirap yun eh, pero maintenance na yun, ano na yun, panghabang buhay na po yun. Yung ano na yun, yung gamutan ni Tita May sa kanyang sakit na epilepsy. So mas okay na rin yan kaysa naman na ay may nakalimutan tayo kay Tita May. Yung x-ray. X-ray, hindi x-ray. Doon na lang pala, sa Biyernes na lang. Ano yun daw yung x-ray? Hindi kasi, kaya... Ano nga, yung sa ulo. Oo nga, ilang beses nga nababagsak yan eh. Ang dapat daw, yung CT scan, x-ray. CT scan. yun daw ang mahalaga para malaman daw bakit siya Pero hindi pa rin Ah. CT scan ang ni-request ni Doc. Yung MI, ano ba yun? MRI. Yung Oh. MRI. Oh, yun talaga, yung MRI. So, dito kasi sa St. Luke's, is nagkakahalaga siya ng halos 26,000 or 30,000 yung ganun pa lang. So, itatry namin sa Biyernes sa De Los Santos. Tama ba? Medical Center. Kung nagkakamali ako. Doon siguro baka medyo bumaba, no? Kaya try namin doon sa Biyernes, no? So, ito, pauwi na kami. Yan, with anong pangalan nito? Nakalimutan ko pangalan ng driver namin. And Mamita. Yan. Ang pangalan mo, Tol? Ha? AG? Reggie. Yan, si Tol Reggie at si Mamita Nene. Yan. Sakit pa rin ulo mo, Mami? Ito Nako. po, meron akong May, gamot. may gamot dito. Ayaw niya. Ayaw niya daw ng gamot. Ito, ininom ko kanina. uminom na rin ako Hindi na sakit. Ayaw niya ng gamot. Ako nga rin, masakit ulo ko pero nawala naman. Ang laki kasi So yun po, mamaya na lang ulit. Mga kakwela, mga kabiyaya yan na bago ko to tapusin yung video sa kay nanay sa pagpa-check up, no? So dumiretso ako dito sa bahay. Yan. So naglipat na ako kami. So yan, may division na rin. So yun po pala, no? At gusto ko lang magpasalamat kila Mamita Nene, kila Madam. Yan, at sa sobrang pagtulong nyo sa amin. Thank you po talaga sa inyo. Alam nyo kung hindi dahil sa inyo hindi ko talaga din magagawang mapacheck up yung lola ko dahil nga alam naman natin pag sa private na mga hospital sobrang mamahal ng pa-check up pa lang at mga gamot at mga kung ano-ano pa, no? So talagang lubos po nagpapasalamat ang family Guevara sa inyo, Madam and Mamita Nene. Thank you po talaga. So bali, yun nga, yung sa tawag dito yung sa hearing aid ni nanay, so bilang ano na po, sobrang hiya na rin kami at sobrang mahal po talaga, umaabot po siya ng 100K, no? 100K po yung hearing aid ni nanay, dalawa. So grabe daw, ang ganda nga daw nung tinesting ay talagang tuloy, ang ganda nung pandinig ni nanay, kahit ang hina lang ng boss naririnig ni nanay. At kapag isa naman po daw, pag solo lang, hindi lang sa hindi niya makarinig ay nagkakahalaga ng 75,000, no? So sobrang mahal. At kung sa akin hindi ko kaya yun, so sabi ko kay ma'am, wag na lang. At syempre hindi rin kaya din nila madam, syempre sobrang laking pera na ho nun. So yun, sa Martes ay tuloy na po yung pagpa-laser ng mata ni Nanay Mirna. So anuin pa namin, titignan pa namin kung kaya siyang operahan. Syempre sa edad ni nanay na 75 years old, baka hindi niya kayanin yung operasyon dun sa kabilang mata niya. Kasi yung kabila okay pa naman, yung kabila wala na talaga. So kailangan talaga siyang operahan para matanggal na yun. At papalitan siya na artificial na parang ganito natin. Kalimutan ko anong tawag dun So hindi ito laser para matanggal yung mga dumi at malinis at luminaw yung paningin niya, no? So yun, thank you talaga Mamita Nene and Madam, no? At sa lahat ng sumusubaybay din kay Jay Guevara sa mga tinutulungan natin, yun, thank you sa lahat sa inyo. Alam niyo yung panonood niyo sa video ko ay napakalaking tulong na po niyan. Nanood na kayo at nakatulong pa kayo sa akin at sa mga tinutulungan ko din, no? Syempre diyan lang natin kinukuha yung ating pag-charity
at pagtulong. Kapag may nag-sponsor, talagang sobrang laking tulong sa amin nun. Pero kapag wala, ayan, thank you din at medyo hirap din kami pag wala din talagang mga sponsor ang isang charity work or charity vlogger, no. Kaya salamat Siyempre, especially mega love shoutout kila Mami Rena Baher, kay Mami La, kila Mami Amelia, yan, kila Mami Rafaela, kila sino pa ba to? Mami Sharma, Mami Ruby, Mami Charlene, Mami Raijo, Mami Abing, Mami Daisy, yan. Sa lahat-lahat ng sumusubaybay kay Mami Marlene Ventura, yan. At sino pa ba? Hindi ko maala. Hindi ko po dala yung notebook ko. So, pagpasensyahan nyo na po sa mga hindi ko mababanggit. Yan, thank you. Tayo medyo pawisan tayo kasi hindi pa kami naglilipat pa lang kami ngayon, no. So sana paki-share na rin po yung mga video natin at paki-like, yan, napaka-importante niyan, paki-like and share ang ating mga video, lalo na yung mga charity work natin. Yan, thank you and don't forget to like, share, comment and subscribe sa aking YouTube channel. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.